guys! Welcome back to my channel and today's video. Hindi ko alam kung nakikita nyo siya, pero ipapakita ko. Ito ang mga ingredient ko. Pero sasabihin ko muna ang ating mga gagawin. Ang aking gagawin is macaroons. Coconut macaroons. So, yes, ito lang yung mga ingredients na kailangan. Butter. We need butter. Condensed milk. You can use some of sugar. Kung kukulangan kayo sa tamis. Syempre, kailangan natin ng tawag dito, coconut. Ano ba tawag dito? Desecated coconut. At syempre, iba't ibang kulay or pang coloring. At if ever na magkulang ang aking condensed milk, may sugar naman na nakaantabay. At syempre, ang ating mga cups, mga pang cupcake. Para doon natin ilagay ang na-mix na ingredient. So, first things first, kailangan ko magtunaw ng butter. So, ayan eh. So, yeah. Here is the butter. Yes, and then, I have to put some at least 6 eggs. Tingnan ko muna kung okay na yung timpla yun, no? Yung mixture. Itong whisk. O, diba? Parang nag-leche flan. So, I have to put this condensed milk. Pero mas maganda, mas lakihan ko pa yung butas dahil bukas pa ako abutin bago matapos tong paglalagay ng condensed. And then, after nyan, kailangan na natin lagay ang coconut. Desecated coconut. Wait lang, mix ko pa konti. Desecated coconut. Mix lang. And then, the vanilla extract. And then mix. I'm going to get a separate bowl para ma-mix ko yung dapat i-mix. First color is yellow. Yellow naman na to. So, not this one. May blue, may green, and red. So, kuha muna ako ng konti-konti para matry. Mga ganyan lang muna. Siyempre, gagawa tayo ng plain, no? Para alam na. And then, maglalagay ako ng kulay ng red. So, kuha ko ng spoon. Kukuha ko ng spoon para mahalo sila. Ito na yung red. Sorry hindi nyo nakita. Hindi ko nakita kasi yung camera. Hindi ko na-check. And then, I'm going to do the other color. So, I have green and blue. So, I will go for green muna. Green. So, this one is green. So, just an amount first para mahalo mo muna siya. Tignan natin kung ano yung kulay na kalalabasan bago magdagdag ng kulay. Wala naman tong lasa. Coloring lang to para mas nakakaakit lang siya sa mata. And then, the color blue. Dito naman tayo sa blue.
Blue, blue, blue. The blue color. Ay, sorry. Hindi see it. Yan. And then tong, sorry for the kalat. And then tong red, parang nakukulangan pa ako sa kulay ng red. Para siyang orange lang. So I have to put more of it. Meron tayong plain color ha. Para sa mga ayaw ng may kulay. At least, 'di ba? So, medyo naamoy ko na yung oven na mainit na siya. Yan, 'di ba? Ay, natapon pa siya. Ayan. Red na siya. So, this one first, the red one. So, I will use this baking paper para hindi sila masunog. And here is the finished product. Medyo mainit-init pa siya. Medyo na-burn lang yung unahan kasi nga alam mo na talagang hindi may iwasan ma-burn ang ibabaw kahit anong balot. Pero, we will see kung luto na yung loob. Wala nang nakadikit. Ganon. Yan. Here is the finished product. I-focus natin later. Ito, yung ibabaw lang naman yung may pagka medyo burn dyan. Ganon. Dahil dun nga sa coloring food. So, let's see. Let's see ano yung inside. Wow, inside talaga. Kung luto yung loob. Oh, diba nga? So, let's taste. I'm going to taste. Hindi na kayo. Hindi ko ito masyado tinamisan kasi parang wala akong tamis eh. Hindi ko para pwede siya sa kape. Hindi ganun katamis. So, hindi ka maumay. Yeah, not bad. The first time na ginawa ko is medyo okay naman, tamis. Pero this one, hindi talaga ganun katamis. Parang wala siyang tamis, pero pag binagay mo siya sa kape or hot choco. Not bad nga. Napakita ko sa inyo, focus, focus, focus. Wala, ayaw niya mag-focus. Yes. Ngumunguya pa, diba? Hindi mo tuloy alam kung may birthday o wala, eh, no? Yan, sa gitna. Para matakpan, hindi ganun tumigas. So, that's it. Thank you for watching, guys. Hope you like this video and share nyo na rin kung nagustuhan nyo ang madali ang macarons na to. Pero, nasa sa inyo pa rin kung gusto nyo tamisan ng bongga or hindi. Pero sa akin kasi, pinapartneran ko siya ng kape. So, ang kape, syempre, lalagyan mo ng sugar. Magiging matamis na sila. Diba? Thank you for watching, guys. Until my next video. Bye-bye!